Mga mahal naming lolo at lola, marami po sa inyo ang nagtatanong, Dok, ano po ba talaga ang ligtas kainin sa umaga kung may diabetes? Sa dami ng payo sa internet, minsan nakakalito. May nagsasabing huwag mag-almusal, may nagsasabing puro gulay lang, at may iba na sobrang higpit hanggang mawalan na ng gana kumain. Ngayong araw, linawin natin ito. Hindi po ito gamot, hindi po ito mahal, at hindi rin po ito extreme diet. Ito ay siwo-simpleng almusal na hindi biglang nagpapataas ng asukal sa dugo, tumutulong magpahaba ng kabusugan, at kayang gawin araw-araw ng senior. Makinig po hanggang dulo. Dahil ang tamang almusal ay pundasyon ng stable na blood sugar buong araw. Prinsipyo ng ligtas na almusal sa may diabetes. Bago natin talakayin ang 5 almusal, tandaan po muna ang 3 simpleng prinsipyo. 1. May protina para hindi biglang tumaas ang blood sugar. 2. May hibla, fiber, para mabagal ang pag-absorb ng asukal. 3. Hindi puro carbs lang. Iwas kanin lang, tinapay lang, o matamis lang. Kung may isa o dalawa sa tatlong ito ang laman ng almusal nyo, mas ligtas po kayo. Almusal san, oatmeal plus itlog. Mga mahal naming lolo at lola, kung may diabetes po kayo at nalilito kung ano ang ligtas kainin sa umaga, ito ang isa sa pinakamaasahang almusal. Oatmeal na may kasamang itlog. Simple lang, madaling ihanda, at hindi mabigat sa katawan. Bakit ito ligtas para sa may diabetes? Ang oatmeal ay may taglay na soluble fiber na tinatawag na beta-glucan. Ang fiber na ito ay may kakayahang pabagalin ang pag-absorb ng asukal mula sa pagkain papunta sa dugo. Ibig sabihin, hindi bigla ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Kapag ang oatmeal ay sinamahan ng itlog, mas nagiging balanse ang almusal. Ang itlog ay may protina, at ang protina ay tumutulong para mas tumagal ang pakiramdam ng busog. Kapag busog ng mas matagal, mas kaunti ang tukso na kumain ng matatamis o sobra-sobrang merienda sa kalagitnaan ng umaga. Paano ito ihanda ng tama? Hindi kailangang maging komplikado. Gumamit ng 3-4 na kutsara ng rolled oats. Iwasan po ang instant oatmeal na may kasamang asukal o flavoring. Lutuin ito sa tubig o kaya ay unsweetened soy milk. Samahan ng 1 nilagang itlog o scrambled egg na walang mantika o kaunting mantika lamang kung kinakailangan. Tip ni, kung sanay po kayo na kanin ang almusal, huwag biglain ang pagbabago. Maaari niyong palitan ng kanin ng oatmeal 2 o 3 beses sa isang linggo muna. Unti-unti, masasanay ang tiyan at panlasa at mapapansin nyo na mas magaan ang pakiramdam ninyo sa umaga. Bakit bagay na bagay ito sa mga senior? Una, madaling angguyain ang oatmeal, lalo na kung luto ng tama. Ikalawa, hindi ito mabigat sa tiyan, kaya iwas sa hilo o panghihina. Ikatlo, nagbibigay ito ng tuloy-tuloy na enerhiya, hindi yung biglang lakas, tapos biglang bagsak. Tandaan, hindi kailangang mahal o espesyal ang almusal. Ang mahalaga ay tama ang kombinasyon. At sa oatmeal plus itlog, simple na, ligtas pa. Almusal number 2. Pinakuluang itlog plus gulay. Mga mahal naming lolo at lola. Kung pipili po tayo ng pinakasimple, ngunit pinaka-epektibong almusal para sa may diabetes, ang pinakuluang itlog na may kasamang gulay ang isa sa pinakamahusay na pagpipilian. Hindi ito magastos, hindi komplikado, ngunit napakalaking tulong sa pagkontrol ng blood sugar. Bakit ligtas ang pinakuluang itlog plus gulay para sa may diabetes? Ang itlog ay mayaman sa dekalidad na protina na tumutulong para mas tumagal ang pakiramdam ng busog. Kapag busog po kayo ng mas matagal, mas kaunti ang tukso na kumain ng matatamis
o sobra-sobrang pagkain sa umaga. Bukod dito, ang itlog ay halos walang epekto sa pagtaas ng blood sugar, kaya ligtas itong kainin ng mga may diabetes at pre-diabetes. Samantala, ang mga gulay tulad ng kamatis, pipino, letsugas at mga berdeng dahon ay nagbibigay ng fiber, bitamina at antioxidants. Ang fiber ay tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng asukal, habang ang mga bitamina ay mahalaga para sa resistensya at kalusugan ng puso, lalo na sa mga nakatatanda. Halimbawa ng simpleng almusal: 2 pinakuluang itlog, kamatis at pipino, kaunting letsugas o berdeng gulay, pwedeng kainin ng walang sawsawan o may kaunting asin lamang. Karaniwang tanong ng maraming senyor: "Dok, ligtas po bang kumain ng itlog araw-araw?" Para sa karamihan ng mga nakatatanda, ligtas ang pagkain ng itlog araw-araw, basta't ito ay pinakuluan, hindi pinirito sa maraming mantika, at hindi isinasabay sa processed meat tulad ng hotdog o longganisa. Mahalagang paalala: kung kayo po ay may mataas na kolesterol, mas ligtas ang ganitong paraan: buong itlog plus laman puti ng itlog. Tandaan po, hindi kailangan maging komplikado ang almusal. Kapag tama ang pagkain, malaking tulong ito sa kalusugan araw-araw. Almusal 3 is the plus kaunting kanin plus gulay. Mga mahal naming lolo at lola, marami po sa inyo ang nagsasabi, "Dok, hindi ko talaga kayang mag-almusal na walang kanin." At malinaw po ang sagot diyan: hindi po kailangang tuluyang iwasan ang kanin. Ang mahalaga ay tama ang dami at tama ang kasama. Isa sa pinakaligtas na almusal para sa may diabetes ay ang isda plus kaunting kanin plus gulay. Ito ay pamilyar sa panlasang Pilipino, madaling ihanda at hindi mabigat sa tiyan kung tama ang kombinasyon. Halimbawa ng isang balanseng almusal: isang maliit na hiwa ng isda, pwedeng inihaw o pinasingaw tulad ng bangus, galunggong o sardinas. 3/4 na kutsara lamang ng kanin, hindi isang platito o kalahating pinggan. Ginisang gulay gaya ng ampalaya, pechay o sayote na may konting mantika lang. Bakit ligtas ang almusal na ito para sa may diabetes? Una, ang isda ay mayaman sa protina na tumutulong para hindi agad magutom at para hindi biglang tumaas ang blood sugar. Ikalawa, ang isda ay may omega-3 fatty acids na kilalang mabuti para sa puso, ugat at utak. Mahalaga lalo na sa mga nakatatanda na may diabetes. Ikatlo, kahit may kanin, kontrolado ang dami, kaya hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. Kapag pinagsama ang protina mula sa isda, fiber mula sa gulay, at maliit na bahagi ng kanin, nagiging mas mabagal ang pag-absorb ng asukal sa katawan. Dahil dito, mas nagiging stable ang enerhiya at mas iwas sa panghihina o hilo sa umaga. Mahalagang paalala: hindi po kanin ang kalaban, ang sobra ang kalaban. Hindi kailangang matakot sa kanin kung tama ang dami at may kasamang protina at gulay. Kung nasanay po kayo sa maraming kanin, pwede niyong bawasan ng paunti-unti, hindi biglaan, hindi pahirapan. Sa ganitong paraan, mas tatagal ang pagbabago at mas magiging mabuti ang epekto sa kalusugan. Tandaan po, ang layunin ay balanse, hindi pag-aayuno. Almusal Farm po 4, avocado, plum, itlog, tokwa. Mga mahal naming lolo at lola, kung kayo po ay madaling magutom o kaya naman ay madalas maghanap ng matatamis sa umaga, ang almusal na ito ay maaaring maging malaking tulong. Avocado na may kasamang itlog o tokwa. Hindi ito karaniwang almusal ng marami, pero isa ito sa mga pinaka-epektibong pagkain para sa mas matagal na kabusugan, lalo na sa may diabetes. Bakit espesyal ang avocado? Ang avocado ay mayaman sa tinatawag na good fats
o mabubuting taba. Ang mga taba na ito ay hindi nagpapataas ng blood sugar at sa halip ay tumutulong para maging mas maayos ang pagtugon ng katawan sa insulin. Kapag mas maganda ang insulin sensitivity, mas nagiging kontrolado ang asukal sa dugo. Bukod dito, ang avocado ay may mababang glycemic impact. Ibig sabihin, kahit kainin ito sa umaga, hindi nito biglang itataas ang blood sugar at nagbibigay ito ng banayad at tuloy-tuloy na enerhiya. Paano ito kainin ng tama? Simple lang po ang paghahanda. 1 to 2 avocado lamang ang sapat. Samahan ng itlog, pinakuluan o luto ng kaunti lang ang mantika. O kaya naman, 2 piraso ng tokwa bilang alternatibong protina. Timplahan ng kaunting asin lamang. Huwag na huwag lagyan ng asukal o condensed milk. Para kanino ito bagay? Ang almusal na ito ay bagay na bagay kung madali kayong magutom kahit kakakain lang. May cravings sa matatamis tuwing umaga. Gusto nyo ng almusal na hindi mabigat pero nakakabusog? Tandaan, hindi lahat ng taba ay masama. Kapag tama ang uri at tama ang dami, tulad ng sa abokado, malaking tulong ito sa kalusugan at sa pagkontrol ng diabetes. Almusal pimdo, sabaw ng gulay plus protina. Isang napakagandang pagpipilian, ngunit madalas nakakalimutan. Mga mahal naming lolo at lola, sa napakaraming pagpipilian ng almusal para sa may diabetes, may isang pagkain na simple, banayad sa tiyan, ngunit napaka-epektibo. Ang sabaw ng gulay na may kasamang protina. Madalas iniisip ng marami na ang sabaw ay para lamang sa tanghalian o hapunan, ngunit sa katotohanan, ang sabaw ng gulay sa umaga ay napakabuti para sa mga nakatatanda. Halimbawa ng simpleng almusal na may sabaw. Sabaw mula sa sayote, repolyo o kalabasa, may kasamang tokwa, isda o manok bilang protina. Walang hinalong hot name, kaunting asin lang ang pampalasa. Bakit napakabuti ng almusal na ito para sa may diabetes? Una, ang sabaw ng gulay ay tumutulong magbalik ng tubig sa katawan matapos ang magdamag na walang pagkain at inumin. Kapag sapat ang tubig sa katawan, mas maayos ang metabolismo at mas nagiging stable ang blood sugar. Ikalawa, ang almusal na may sabaw ay magaan sa tiyan at madaling tunawin, kaya iwas sa kabag, pananakit ng sikmura o hindi komportableng pakiramdam, lalo na sa mga nakatatanda. Ikatlo, dahil kaunti ang carbohydrates at marami ang gulay, ang pagkain na ito ay halos walang epekto sa biglaang pagtaas ng blood sugar. Lalo itong angkop para sa mga taong madaling mabusog o sumasakit ang tiyan, mga hirap ngumanga, lumunok sa umaga, mga may mataas na blood pressure o sakit sa bato, na kailangang kumain ng banayad at hindi maalat. Paalala, ang almusal ay hindi kailangang laging kanin o tinapay. Minsan, isang mangkok ng mainit na sabaw ng gulay ang pinakamahinahong paraan para simulan ang araw, ligtas, magaan, at mabuti para sa pangmatagalang kalusugan. Mga almusal na dapat iingatan mga mahal naming lolo at lola. Hindi po lahat ng pagkain ay mahigpit na bawal para sa may diabetes. Ang mahalaga ay huwag itong kainin araw-araw, lalo na kung ito ay walang kasamang protina o gulay. Mag-ingat sa puting tinapay lang na walang palaman dahil mabilis itong magpataas ng blood sugar. Ganon din ang kape na may asukal lang na walang sustansya pero mataas ang epekto sa asukal sa dugo. Ang lugaw na puro kanin at walang protina ay madaling magdulot ng gutom at biglang taas ng asukal. Iwasan din ang processed meats tulad ng hotdog at longganisa dahil mataas ang asin at taba. Tandaan, hindi bawal paminsan-minsan pero delikado kapag araw-araw. Mga maliliit na gawi na may malaking epekto.
Uminom muna ng tubig bago kumain. Kumain ng dahan-dahan. Huwag matakot sa pagkain. Matakot sa maling kombinasyon. Mas mahalaga ang consistency kaysa perpektong diet. Mensahe, mga mahal naming lolo at lola, ang diabetes ay hindi parusa. Ito ay paalala ng katawan na kailangan lang ng tamang alaga. Hindi ninyo kailangang magutom. Hindi ninyo kailangang gumastos ng mahal. At higit sa lahat, hindi ninyo kailangang mag-isa. Sa tamang almusal, mas maayos ang lakas, mas malinaw ang isip, at mas payapa ang buong araw. Kung alin sa bimbi almusal ang pinakakaya nyo, comment 1. Kung may tanong, mag-comment ng at sasagot si Doc. I-share ito sa kapwa senior na may diabetes. Mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior PH para sa araw-araw na gabay. Salamat po sa panonood. Alagaan natin ang sarili simula sa almusal